This video is for entertainment purposes only. This channel does not promote overspeeding and dangerous driving. Please prioritize road safety, obey traffic laws, and never attempt dangerous driving seen in this video. Few months ago ay bumiyahe tayo mula Manila papuntang Cagayan Valley sakay ng deluxe bus ng GV Florida Transport. Okay naman yung biyahe, inabot nga lang ng 7 hours hanggang Nueva Vizcaya. May mga nagsuggest at nag-comment na next time may try naman natin sa gabi dahil mas mabilis daw ang biyahe. Dito ko na-realize na hindi pa pala natin na-experience ang night trip sa rutang ito. So in this video, babalik tayo sa Cagayan Valley at i-compare natin ang experience ng biyahe sa gabi kaysa kapag maaraw. Mas mabilis ba? Yan ang aalamin natin. Let's go! Today is November 3 at pupunta tayo sa Tuguegarao City, Cagayan Valley. Currently ay resident ako ng Sampaloc, Manila at kapitbahay ko lang ang terminal ng mga North Luzon bus companies dito. Pero ang pinakamalapit ay ang pinakamabulaklak na bus sa North Luzon. Walang iba kundi ang GV Florida Transport. Located ang kanilang terminal sa kanto ng Lacson Avenue at Earnshaw Street. Ngayong gabi ay sasakyan naman natin ang kanilang Super Deluxe bus. Take note, Super Deluxe, not Deluxe. Na nakaschedule umalis ng 9:15 PM. I've read some comments na hindi ito gaanong nagsasakay kaya ideal itong sakyan kung gusto mo ng mas mabilis na biyahe. May layong 480 kilometers ang distance mula Manila hanggang Tuguegarao. Hindi pa dito kasama ang pagdaan sa mga expressway. Nagkakahalaga ng 1,390 pesos ang pamasahe para sa regular passengers at 1,115 pesos naman kapag discounted. Dahil nasa kalagitnaan tayo ng Ulda Spring, walang gaanong pasahero ngayon at na-assign tayo sa seat number 6. Nasa second row pero pwede to tayong lumipat sa unahan kung walang senior citizen na sasakay. Naghintay tayo ng ilang minuto matapos nating makuha ang ating reservation slip. Maya-maya lang ay dumating na ang bus na sasakyan natin. This is GV Florida's Super Deluxe Bus, isang Hino RM Grandeza bus na ginawa ng Hino Motors Philippines noong 2015. Meron itong 11-liter engine na kayang mag-produce ng 300 horsepowers. Pagsakay natin ay sinalubong tayo ng medyo kakaibang interior. First impressions, surprising yung features ng interior for a super deluxe bus. Pero meron itong 29 seats at saka onboard restroom. That's it. No leg rest, footrest, charging ports, bus pads, or wifi. Napakasimple lang. Pero may isang bagay na nakuha ang attention ko, the seats. As you can see, dated na yung design at walang gaanong details compared sa ibang 2x1 buses na nasakyan natin before. Now I have no idea kung ganito na talaga ang seat nito nung na-deliver mula sa factory or kung ginawa lang ito sa kanilang garahe. Let me know in the comments kung may idea kayo. Anyway, ready na ba kayo? Let's go! Umalis tayo dito sa Sampaloc Terminal at 9:15 PM. Binaybay natin ang España Boulevard at kumaliwa papuntang NLEX Connector na dinadaanan ng lahat ng GV Florida buses. Sa pagitan ng Algeciras at Antipolo Street ay kumaliwa na nga tayo papuntang NLEX Connector. Sa ngayon ay may haba itong 5 kilometers. Connected ito sa Harbor Link Expressway at sa Mindanao Avenue Interchange naman ang pinakadulo. After 10 minutes ay narating natin ang Mindanao Avenue Interchange at nag-exit tayo papuntang NLEX. Hindi na tayo dumaan sa Balintawak Toll Plaza kaya mas mabilis. About 2 hours later ay nag-exit tayo sa T-Plex Pura exit. Lahat ng northbound Florida buses ay may exit dito para tumigil sa kanilang official stopover. Now if you remember last May ay kumain tayo dito at nalaman natin yung presyo ng mga rice meals. Medyo may pagkaginto din kaya di na tayo kakain dito ngayong gabi.
Pinasara ng ating crew ang mga kortina pagbalik natin sa bus for safety purposes. Marami kasing insidente ng pambabato ang nare-report dito sa Tiplex, particularly sa Carmen at Pura area. After 30 minutes ay tumuli na ulit tayo sa biyahe. May mga nakasabay tayong ibang Florida buses paglabas dito sa Pura at merong munting action na nangyari. Well, 12:40 AM nang madaanan natin ang San Jose City, Nueva Ecija. Right now ay nasa Maharlika Highway na tayo at babaybayin natin ito hanggang Tugigaraw. Ngayon ay paakyat naman tayo sa Balete Pass, also known as Dalton Pass. Ito yung mabundok na zigzag road na nagsisilbing border ng Central Luzon at Cagayan Valley. Madalas mag-build up ang traffic dito dahil sa mga mabibigat at mababagal na sasakyan. So karamihan ay gumagawa ng paraan para hindi maipit sa ganito kabagal na traffic. Napakalaki kasi ng chance na abutin ng siyam-siyam ang biyahe kung hindi uunahan.
Nadaanan natin ang Nueva Ecija and Vizcaya boundary at 1:50 in the morning. Dito na nagtatapos ang pag-akyat natin sa Dalton Pass. Ngayon ay pababa naman tayo. Pareho kaya yung action na makikita natin? Pasado 2 AM na nang makababa tayo sa Dalton Pass at nadaanan natin ang bayan ng Santa Fe. Nakita natin sa part na ito ng Santa Fe kung gaano kalambot ang suspension nitong Hino RM. Now, this chassis model has been around since the early 2000s, kaya yung suspension nito hindi kasing advanced kagaya ng mga MAN, Scania, Volvo, and even yung ilang China buses. Mula dito ay medyo patag na ulit yung kalsada, kaya medyo bumilis ang takbo ng bus natin. At sa unahan lang natin ay meron palang nabubuong action. Ilang kilometro lang mula sa bayan ay tumigil itong bus natin. Akala ko baka mag-stop over, pero magpapalit lang pala ng duties ang ating crew. After 5 minutes ay tumuli na ulit tayo sa biyahe at meron pa tayong 240 kilometers bago marating ang Tuguegarao.
Hindi na natin nakasabay muli yung ibang buses na nasa unahan natin kanina dahil nauna tayong umalis sa stopover. So nagpahinga muna tayo mula dito sa Aritao at nagising tayo bago dumating sa pinakaunang bayan ng Isabela Province. It's 4 AM at nandito na tayo ngayon sa Santiago City, Isabela. Meron ditong terminal ang GV Florida na kung saan ay magi-stop over tayo for one last time. Paglabas natin ng Santiago City proper ay kumanan tayo papuntang Kawayan, Isabela. Kung napanood nyo yung huling episode ng ating North Luzon Loop series, mapapansin nyo na hindi tayo dumaan dito dahil via Rojas, Isabela tayo that time. First time nating dadaan dito kaya panibagong daan na naman ng may explore natin. We still have about 150 kilometers left, kaya na siguro yun in less than 2 hours, no? A few minutes later. Mula dito sa Kabagan ay may natitira na lang na 30 kilometers bago marating ang Tuguegarao. At meron tayong question, na-meet ba yung expectations natin sa road trip na ito? Quick summary of our experience. Seats, 6.5 out of 10. Ito yung pinaka-unusual na seat out of all the super deluxe buses na nasakyan natin. Madulas, malapad, at natatanggal yung mismong inuupuan sa pinaglalagyan. Medyo disappointed dahil hindi ganito yung nakikita kong seats ng super deluxe buses ng Florida sa social media. Legroom, spacious enough. Comfortability, 7 out of 10. Malambot yung suspension ng bus pero yun nga lang, hindi comfortable yung upuan dito sa sinakyan natin. Speed, 10 out of 10. Although medyo bumagal yung takbo natin pagdaan sa Isabela, in less than 12 hours naman ay mararating natin ang Tuguegarao. Lastly, okay lang naman kung walang features kagaya ng charging ports, wifi, or bus pads. Ang importante, hindi nasasacrifice yung quality ng upuan. Hopefully, sa next time na sumakay tayo sa GV Florida, brand new na yung bus at masusulit natin yung buong experience, no? Overall, I would say 8 out of 10 itong biyahe natin. It's 7 AM at finally narating na natin ang Tuguegarao City. Ilang sandali lang ay pumasok na tayo sa terminal ng GV Florida. Okay, Tuguegarao City, Cagayan Valley. Well, that was quite an experience. At ang ating total travel time, less than 10 hours lang naman. Kahit medyo luma na itong bus na nasakyan natin, sulit pa rin naman yung experience dahil mabilis at dumating tayo ng safe.
Kayo, nag-enjoy ba kayo sa biyahe natin? Ano yung pinakamabilis nyong travel time from Manila to Cagayan? I-share nyo na yan sa ating comments. Para naman sa ating return trip, eto ang clue. Sasakay tayo sa isang Golden Dragon bus at pupunta tayo sa bayan ng Enrile, Cagayan. Kaya nyo ba itong mahulaan?